Hello again mga Mars! Welcome back sa Star ng Kusina. Ngayon tayo ay gagawa ng pagkain na siguradong magugustuhan ng may hilig sa crunchy at the same time ay healthy na ulam. Ito ay walang iba kundi ang Lumpiang Toge. Kaya handa nyo na po ang inyong mga ballpen at papel at tayo ay magsisimula na. Para sa ingredients, kailangan natin ng mga sumusunod. 1/2 kilo toge o Mung Bean Sprout, 1 large size carrots, 1 medium size singkamas, 6 cloves garlic, 1 medium size onion, 1 teaspoon black pepper powder, 1 cup chopped kinchay, 2 teaspoons rock salt, 3 tablespoons oil plus extra for frying, 1 shrimp cube, and lumpia wrapper. Para sa procedure naman, babalatan at hihiwain muna natin ang mga gulay. Hihiwain natin ito ng maliliit para magkasya at hindi mabutas ang ating lumpia wrapper. Bukod sa masustansya ay nagbibigay rin ng carrots ng napakasarap na lasa sa ating lumpia. At syempre ang singkamas na nagbibigay ng extra crunch sa ating lumpia para mas maging enjoyable ang pagkain nito. Bukod pa dito ay good source nito ng vitamin C at ng fiber na nakakatulong sa ating digestion. Ang kinchay naman ay magbibigay sa lumpia ng napakasarap na flavor. Ito ay good for the heart, good for the bone at meron ditong antibacterial properties. Gagayatin din natin ng pino ang bawang at ang sibuyas. Ngayon naman ay magpapainit tayo ng kawali. Pag mainit na ito ay lalagay na natin ang mantika. Pag mainit na ang mantika ay gigisa na natin ang sibuyas hanggang sa ito ay maging translucent. Isusunod natin ang bawang, pagkatapos ay lalagay natin ang shrimp cubes. Pwede rin kayong gumamit ng pork cubes o kaya naman ay beef cubes. Dudurugin lang natin ito pagkatapos ay ilalagay na natin ang toge. Hindi na tayo maglalagay ng sabaw dahil ang toge ay medyo watery. Yan din ang dahilan kung bakit ito ang una kong niluto. Alam nyo ba na ang sprouting o pagpapatubo ng mga beans ay nakakatulong para ma-increase ang mga nutrients na dati na nitong taglay? Ito rin ay mayaman sa protein, essential amino acids, at syempre ang antioxidant at marami pang iba. Idadagdag na rin natin ang ating asin. Pagkatapos ay ilalagay natin ang singkamas. At ang carrots. Medyo namamaalam na ang gas ng aking portable stove kaya hindi ko malakasan yung apoy. Pero mas maganda ito kung lulutuin natin sa medium-high fire, para matuyo agad at hindi ma-overcook ang gulay. Kailangang half-cook lang ang luto natin dito para nang sa ganon ay hindi mawala yung crunch ng mga gulay. Kasi pag may crunch, syempre mas masarap kainin, lalo na pag mga bata ang kakain. Pag malapit na nating patayin ang apoy, ay ilalagay na natin ang kinchay. Ito ang wag na wag nyong aalisin sa lumpia dahil ito ang nagbibigay ng napakasarap na lasa dito.
Kung wala kayong mabibilhan ng kinchay, ay pwede nyo rin gamiting alternative ang wansoy. Ihahalo lang natin ito ng konti at pagkatapos ay dadagdag na natin ang paminta. Ihalo lang ng konti ang paminta, pagkatapos ay patayin na agad ang apoy. Then isi-set aside natin para palamigin. Pag malamig na, saka na natin to babalutin. Ayan, ready na ang ating gulay. Ngayon naman, tayo ay magsisimula ng magbalot ng lumpia. Nasa sa inyo na kung ano ang gusto nyong gamiting lumpia wrapper. Meron tayong bilog na nabibili sa palengke at meron din tayong square na nabibili sa mga supermarkets. Pero personally, mas gusto kong gamitin tong square wrapper dahil makapal at hindi madaling mapunit. Pero hindi lahat ng mabibili nyong wrapper sa supermarket ay maganda. Kaya kailangan ay hahanapin nyo kung ano yung magandang brand. Ngayon naman ay babalutin na natin ang gulay. Bago po ako nagsimula ay naghugas po ako ng kamay kaya wag po kayong mag-alala. Mahirap kasing gumamit ng guwantes habang nagbabalot. Maglalagay lang tayo ng tamang amount ng gulay na magkakasya sa wrapper para mabalot natin ito nang hindi napupunit. Sisiksikin lang natin ang gulay at babalutin natin ito ng mahigpit. I-roll lang natin ito and then tutupin natin ang magkabilang sides. Then i-roll ulit. Pagkatapos ay isisil natin ang dulo gamit ang tubig. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, ay inahanyayan ko kayo na mag-subscribe at mag-like. Pakiclick na rin po ang notification bell para kayo ay ma-notify sa susunod nating mga masasarap at kapaki-pakinabang na recipes. Paki-like at follow na rin po ang iba pa nating social media accounts gaya ng Twitter, Instagram, at meron din po tayong Facebook page. At inaanyayahan ko rin po kayo na mag-join sa ating Facebook group kung saan ay pwede kayong mag-post ng inyong mga creation, recipes, o mga katanungan na may kinalaman sa pagkain. Lahat po ng link sa ating social media accounts ay matatagpuan niyo po dyan sa description section below. Bukod sa masarap at masustansya ay napakasimple at napakadali lang po nitong gawin. Madalas ay maramihan na ako pag gumawa nito. Pagkatapos ay nilalagay ko lang sa isang microwavable container at itatago ko lang sa freezer. So anytime na kailangan mo ng ulam ay meron ka na agad na ready to cook. Eto na lahat ang nabalot natin. Ilalagay muna natin dito sa container and then diretso sa freezer. Nilalagay ko muna ito sa freezer overnight, then straight from the freezer saka natin piprituhin. Dahil dito ay mas nagiging crunchy ang ating lumpia. Maganda itong lutuin pag may pasok at nagmamadali ka sa umaga dahil wala ka na masyadong gagawin. Kukunin mo lang sa freezer, then straight from the ref ay pwede mo nang lutuin. Kahit 1 o hanggang 3 linggo ay hindi ito basta-basta masisira sa freezer. Ito na ang ating frozen lumpia pagkatapos natin ilagay sa freezer ng overnight. Nagpapainit na ako ng mantika, pagkatapos ay atin na itong lulutuin. And yes, lulutuin po natin ito straight from the freezer. Medium low fire lang po para hindi agad masunog ang lumpia. At wag na wag nating i-overcrowd para nang sa ganon ay hindi bumaba ng todo ang temperature ng mantika. Kung marami kang mantika, mas maganda kung lulutuin mo ito ng deep fried para nang sa ganon ay pantay ang luto. Lulutuin natin ito hanggang sa maging golden brown.
Once it's golden brown, hahanguin natin at patatayuin muna ito para ma-drain ang excess oil. So, eto na ang ating napaka-crunchy na lumpia. Ayan, di ba? Ang ganda ng kulay. Tamang-tama lang ang pagkakaluto. Ito ay masarap isawsaw sa suka na medyo mayroong konting anghang. At sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. At sana ay nakatulong ako upang madagdagan na naman ang inyong kaalaman. Maraming salamat po sa panunood. At magkita-kita po tayo sa susunod nating video. Happy cooking guys! Bye!